Magandang hapon sa inyong lahat. Tayo ulit nagbabalik. Pagkatapos po daanan tayo ng medyo malakas po na bagyong si Quinta dito sa Naga. Umabot ng more than 110, 120 kph yung kanyang gustiness. While mga kawawa nating kababayan sa Rinconada, in Camarines Sur and Northern Albay, umabot po ng 140 o 150, even 160 ang gustiness based on our estimates and based on the output from different models. And glad to say we are now back after some short interruption for the past 2 days, power interruption and internet communication loss. But it's good to be back to para ibigay sa inyo ang pinaka-latest po ng hindi na po ito Quinta but panibagong bagyo po na again similar po sa track ni Quinta at may bad news po kasi medyo sa forecast na yon, sa pinakabago po, latest as of 8 o'clock this morning, medyo mas malakas po siya kay Quinta. So, let's all have deep preparation for this system. So, maghanda po tayo masyado. Dahil po, hindi lang po si Rolly, meron pa po tayong isang babantayin na posibleng maging pinakamalakas na bagyo sa buong mundo for 2020 kasi may similarity po siya sa bagyong si Rosing of 1995 or somewhere between Rosing and Yolanda. So, it's quite a dangerous storm. Medyo malaki siya. So, huwag muna natin pansinin yung Shawnee na yun, yung isa. Dito muna tayo kay pre-Rolly kasi papasok pa lang siya ng power kaya may pre po tayo. At, ito po ang fast animation. So, ito na yun si Quinta. Sa kasalukuyan, nagla-landfall na yun sa may danang malapit sa danang Vietnam. Ang hangin niya na yun ay 165. Umabot po siya ng almost 200 km per hour. Category 3 pa rin. Tinasaan po ang mga damage po dito sa lugar na ito. So, nakakaawa po mga tao po dito sa Vietnam. Let's hope they are all safe and sound. Samantala, dito sa Pilipinas, we are going to enjoy some good weather, particularly sa Bicol, but still some thunderstorms in the afternoon or evening. But in the coming days, particularly beginning Saturday or Sunday, susungit ulit ang panahon natin dahil po ito pong kasunod niya, which is going to be known as Rolly, ay posibleng pong magbisita po sa Bicolan with 50% strike probability as of now since 3 to 4 days pa lang po yan. And this one, 90W, ito po yung inaasahan na mas malaki pong weather system. Doble po sa size nitong dalawang weather system na dumadaan sa Bicol. So, mag-prepare po tayo. But itong isa, baka lilihis po sa ating riyon, sa Kabikulan. At makinig po ang mga kababayan natin sa Cagayan dahil medyo doon po ang pinupunteriya nitong panibagong LPA dito. But dito muna tayo kay Rolly dahil ito po ay gaya ng sinabi ko baka mag-rapid intensification dahil medyo mainit po sa may silangan po ng Bicol. So papakita natin sa inyo in a short while. Right now, nandito po siya 2,000 kilometers east of Kasiguran o kaya mga 150 or 200 kilometers east of the Philippine Area of Responsibility. So, bukas ng umaga, papasok po siya ng power. Bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as Rolly. And international name, kapag tropical storm, magiging Goni. It's a Korean name, which we are going to check yet the meaning of that. Now, ito po yung Typhoon Global Models galing po sa site natin. So, kita po natin ang lahat ng European model, American model, Japan, ganun din ang Canadian at US Navy. They all agree na ang landfall somewhere between Polillo down to northern Samar. Yung pinaka-reliable model, which is the ECMWF, ay pinapakita po na posibleng mag-landfall po, malapit po, or over Naga City sa darating pong alas 5 ng umaga o alas 7 ng umaga sa November 1, All Saints Day. So, mag-ingat po tayo dahil po, although 50% probability, mag-change pa po yan. So, let's hope and pray na huwag siyang mag-rapid intensification but iyon po ang pinapakita na yun ng bago. Bakit siya nag-slide? Ito po yun. May high pressure na yun sa may Taiwan. Nandyan pa rin. Na-maintain yung kanyang lakas. Kaya pagdating dito, papasok yung tinatawag nating amihan. Okay? So, yung amihan magbo-blow ng ganon. Galing po dyan sa high pressure na yan. So, ang mangyayari po dito kay tropical depression o tropical storm Rolly ay tatahak po siya patungong west-southwest.
susubsub po siya, kaya sliding yung kanyang track. Okay? So, yan po ang medyo not so good news sa system na ito. Talagang hindi good news, bad news po. So, ito po yung oceanic heat content. Ito po yung booster ng mga bagyo. Kapag dumaan ka po sa orange at pula, lalakas po yan rapidly, gaya nung nangyari kay Kinta. So, mag-prepare po tayo dahil dadaan po siya for the next 3 days. Ang dami po niyang dadaanan na mainit na, dagat. Okay? Yung pinakailalim niyan, mas mainit dahil po may La Nina phenomenon tayo na yon. Gaya ng 1970, nagkaroon tayo Super Typhoon Sening. So, let's hope na hindi ganun. Ito po yung intensity Vmax galing lang muna sa HWRF. Hinihintay natin yung iba. Pinapakita po dito. Pag daan po sa Bicol, pwede umawat po ng more than 100 knots. So, that's 185 to 200 kph. So, category 3, between category 3 or 4. So, mag-ingat po tayo. Dahil po, posibleng mas malakas po ito. Mag-pray tayo na sana hindi. Okay? Now, so yun po, hindi pa natin alam kung saan magla-landfall. Okay? So, it's somewhere between Pulilio down to Northern Samar. So, malalaman natin yan pag 24 or 12 hours left before hitting any landmass sa Pilipinas. So, mag-pray tayo na sana hindi lumakas. Now, tingnan natin yung magiging Shawnee kasi ito po ay less than 10 days na lang po. Ay, within 10 days, I mean. So, paglabas niya ng par ni bagyong nasa loob pa siguro na yung par, papasok na po itong mas malakas na si Shawnee at tingnan ninyo, lalaki ng lalaki hanggang November 5 at hindi siya mag-record diretso po sa Cagayan. Kahapon na curvature, hindi tatawa ng Pilipinas, pat na yun, iniba nila ng European model. Pagdating po dito, malapit sa Cagayan, posibleng mag-landfall sa may Santa Ana. So, grabe po yung pressure niyan. In reality, super typhoon yan na nasa 240, 250 o 260 kph, category 5, category 4. So, ang lawak po niya ay umabot ng 1,200 kilometers in diameter. At kitang-kita po natin dito na sa Bicol, umabot po ng 55 kph yung hangin. Ano pa kaya dito? So, affected po ang buong Luzon itong weather system na ito. Medyo malaki po. Hindi pa natin kinukonsider yung ulap niya, kung gaano siya kalaki. But affected po ang Luzon kahit nasa Cagayan. Let's hope and pray na sana humina yung amihan para umakyat. Dahil kung lumakas pa, baka maging Central Luzon o Bicol pa ang track niya. So, i-pray natin na sana recurvature lagi ang gagawin niya sa mga forecast para hindi na tayo tamaan nito. Kasi, medyo based on my experience sa mga nakikita ko sa model na yon, baka ito na ang pinakamalakas na bagyo sa buong mundo, not just the Philippines, dahil po medyo ang taas po ng hangin niya at yung pressure niya napakababa. Okay? Kaya nga, similar between Angela or Yolanda. Let's hope na hindi ito maging gaya ni kay Yolanda. But since climate change na yun, nagbabago ang mga parameters sa klima, so kagkaroon po tayo. But sa mga historical data, sa mga bagyo, similar tayo sa 1970, 1995, yun, mga malalakas na bagyo during La Nina. And 1998, marami pa po in the past na mga La Nina phenomenon na may mga malalakas na bagyo. But karamihan po, mas lumalamang na walang malalakas na bagyo na tumatama. But kataon lang na yun. Talagang nandyan po ang pinapakita ng mga, ang tawag ko nga dito, parade of typhoons. Kasi po, since ki-Ophel, sunod-sunod po ang mga bagyo. Parang walang pahingalo, no? Walang rest, tawag. O paghinga. Hopefully, sana walang sumunod dito. The ECMWF, walang kasunod. Pero sa American model, look. Ang track pa lang ng American model, okay? Nagbago na sila, oh. Nako, iba na rin pinapakita ng American model. Dadaan talaga siya ng extreme northern Luzon. But, meron na naman po dito, panibagong LPA na posibleng maging bagyo. So, babantayin po natin yan, So, akala natin dalawa lang, but meron pong pangatlo. Posible maging tonyo ito. Pumasok ng par, sana hindi po. Sana hindi mangyari po. So, medyo delikado po ang extreme northern Luzon dito sa mas malaking weather system. Malaki sa lahat for 2020 sa Pilipinas. So, let's all pray. Tutok muna tayo kay Rolly as of this time. Pray rin natin na hindi siya maging malakas. Although maliit siya, posible pa rin maging malakas pag tinamaan kayo niya. Yung grabe pong epekto po niya. Gaya ni Nina, 300 kilometers lang ang diameter. Pero sobrang lakas dito sa amin sa Naga. 237 sa Naga Airport, automated weather station.
dito sa Naga College Foundation, umabot ng 180 kilometers per hour. So yan po, mag-ingat po tayo, mag-pray sa mahabang may kapal na sana hindi masyadong epekto nito sa atin, sana hindi siya lumakas. But since ganyan na nangyayari, at much more better ito kaysa earthquake, nakikita natin, pwede nating paghandaan. Hindi tayo makakasave tayo ng lives para sa mga balita from Pag-asa, sa mga ibang agencies. So tumutulong tayo para bigay ang pinakatamang informasyon sa ating panahon. Okay? So babalik ulit tayo bukas. Bukas may latest information doon sa mga weather systems na yan. So let's hope and pray, sana may pagbabago. Okay, so mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Mag-pray po tayo sa buong may kapal na sana hindi po magtuloy ito. At be #TyphoonWiser, #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagtangkilik, pagpanood sa ating weather channel. Maraming salamat po.